Happy birthday to you. Tayo na! Kaya manananghalian muna kami, guys. Yan ang aming ulam. Bake mac. Bake mac ni Ate Joanne. Salad. Ang hipon. Sugpo. Shade ako Siomay. Lumpia. Siyempre ang kanilang cake. Yes! May cake. Happy birthday to you. Siyempre ang french fries. Yes, sarap. A few moments later. Salamat po nung napakarami. Sa biyayang patuloy mo pinagkakaloob sa inyo. Ama, sana huwag mong pagsasawaan ng iyong mga lingkod. Patuloy mong ibuhos ang mga biyayang kailangan ng iyong mga lingkod. Upang sa ganun may magamit po kami, Ama, sa aming mga patuloy na paglilingkod sa inyo. Ama, sa mga sandaling ito, nagdaraos ng kaarawan ng mga hinirang mong narito, Ama. Sana ikaw na po ang bahala sa kanila. Ipagkaloob mo rin ang kailangan ng kanilang mga Panginoon. Ilalayo kaming lahat sa mga mabigat na karamdaman upang sa ganung Panginoon, sama-sama po lamang kami na nagpapatuloy na naglilingkod sa inyo. Ama, basbasan mo rin ang pagkain nakahanda sa mga sandaling ito. Silbing kalakasan sa aming pangangatawan upang patuloy po kami naglilingkod sa inyo. Ang lahat ng ito'y magalang naming hinihiling sa pangalan ni Jesus, dakila namin tagapagay. Happy birthday to you. Araw? Blow! Wish pa. Wish. West. Please. Thank you, Kai. KP and Aiza. Yes. Sa paki. KPI sa Hindi po daw. Kulang daw na bawasan. Ayaw niya daw kasi kulang ay nabawasan na. Birthday na lang. Okay, kain na na. Let's go, guys! Guys! Di ba allergy si Papa nito? Walang ano eh. Kain nga. Mga allergy dyan. Dapat idalawa niya yung katawan. Dito. Ano to? Hipon? Dito. Kanin nga. Sige, dalhin ka na dyan. Ayan nga. Yes, oh, siumay, oh. Kaya hindi natin lahat yan mo yan. Walang iwi. Dito tayo guys sa may sugpo. Kain po. Madalang na tayo makakain ng sugpo kaya ano yan. Huling tikim ko na ito nung birthday ko na lang eh. Ay. Ito, maglapit kayo dito kasi. Kutsilyo ko yung ulan. Lagyan mo kasi yung ano dyan mo. Ayun naman na. Magkatiyot lang niya. Ilang taong ka na ito, Joanne? Secret. Secret. Ang malapit yung 36? 31 and 36 na 35. Bata pa kayo nakalit eh. 36 and 31. 36 mo. Malapit ka na mag-40. Hala, grabe. Takot na pagtanda. Ikaw din, wala pang ano. Pero okay lang kasi may pamilya na ako, may Kaya asawa, nga. anak na ako. Sabay bawi ah. Bukas, magkasal na ako. Magulat na lang sila sila. Pa. Soon, na mo ate. Ang mag-alala soon. Nahabol sa kalendaryo yan. Kaya ikaw kay Alex, mag-asawa ka na. Pero may brad ka na, Rex. Talagang nag-give up ka na kay Jidit. Sagot! Nag-birthday na nga yan sa ibang bansa. Ano sabi niya? Guys, mayroon ng ano si Alex. May iba na siya. Kasi si Alex may OFW na guys. May WW na siya. Agad na naghanap ng OFW. WW.
Ay, bakang tutay pa. Kaya suka. Anong may tindahan? Baka may suka dyan lang. Diyan ako ng suka. Pautang ka mo. Ulam niyo. Pero yung totoo, bad trip ako kanina. Kanina, hindi natuloy eh. Hindi kami hindi natuloy. Hindi ko kami mag-away dahil sa pansin. Ano naman guys? Birthday na birthday ko. Ako ang pinapaluto. Ikaw ba na lang marunong magluto? Sino yung Kala ko naman may magluluto. Ikaw mo nang tagaluto. Ako ba naman pinagluto? Dapat hindi niya ako pinagluto. Hindi nyo sana nakain yung kwan kung kami nagluto. Concept. Isap sana ito pag may garlic sauce. Wala kasing ano eh. Ayun oh. Parang meron sa bahay. Wala. Para sa ganito. Hoy, mga ulam niyo dyan. Yung alam mo, hindi nyo kinuha kasi. Kahit bad trip kanina, masarap daw yung luto ko. Masarap daw yung lumpia. Hindi ko yung tinikman. Kaya pala kasi mga kaninang maga. Basta bahay. Nilagay mo natin yung nagkakulog-kulog kasi kanina. Sabi ko, baka hindi man natuloy. Tapos sinabayan ko ng kulog. Itong mga ito, ang sarap ng mga higa. Ako tatlong kawali yung ginalutuan ko. Dahil. Wala man lang magbahon. Ang harap pag Sabi niya, oh. Ano, tutuloy pa ba tayo? Hindi. Gigil yung may birthday. gigil siya, bahon sila dahil. Ako naghihiwa-hiwa na kunwari. May mukat-mukat pa eh. Bangon ako. Sabi, kinuha niya yung ginagawa ni Dana, inagaw niya. Si Dana nga, kaga nagising. Nod. Pasita out daw. Anod in. Tayo kante? Naku, para Kante, parating kasi ba daw? Parating ba ako? Sabi na, hanggat may buhay at lakas. Hanggang kaya ko, guys. Hindi ko papalit. Ayaw ko. Hindi mo kayang maglakad sa Kaya ko pa. Kalayblay. Nakapit naman din yan. Wala na. Lalat yung tubig mamaya. Kain ka ng marami. Iwan niyo dyan. Ang kutsara yun. Kahit saan, basta masaya ka na. Lagay mga ante. Ayaw ito na nakakalo. Sa'yo yung maliit. Utas mo na ito. Paglagyan ng ano. Ano saan? Bakit nag-guestos mo kayo dito? Buti hindi ako allergy sa ano. Seafood. Balon ka dahil allergic. Aloy, hipon. Diba, yayaman na yung kukay. Diyan na lang inulam niya. Yan ang tambahan, pide. Malo, makakita ng malaking star eh, yung kon. Sige, taray. Hindi kami maglapag sa lupa, kadam-dami kasi mapakan. Parang delikado doon bantay mo. Kaganda. Oo. Hanggang leg yung tubig. Maganda. Hanggang leg. Oh, baka kunahan na lang Hindi, maganda. Lalim. Oh, may mga nakakuan lang doon eh. Malayo yun, yung kon na yun, oh. Hindi ka kita kay. Kahit magsuyo pa ng malaki kay. Tignan mo kami kayo, oh, nakaharap pa kami sa camera. Ano kami pakialam. Mamaya natin pakita sa video. Ano yan? Nakaharap pa si Kiki, ba't wala sa video? Kita daw siya ng crush niya. Ano? Iyak ko naman namin naramdaman ako. Ano daw? Ano ito, dati nakapasok. Nainggit kasi hindi mo pante. Ay, Nakita niya sa atit Pingay, ganyan niya yung damit niya. Wala kayo. Masilim to ata ni Adandan. kaganda dun eh. Ganda daan. Nagyan pa kami sa harapan nila. Kaya pala gusto mo dun eh. Hindi malalim doon. Kaya ano, pag-uwi mo. Sabi ka namin. Nakad yun ni Lia. Nagbinabinata si Amnod dito, Lea. Magsalad-salad mo tayo. Paborito mo. Si Kika, nagatago. Kayain. Yan guys, meron din tayong ano, pa-surprise. Dalawa nating birthday celebration. Ayan, pili kayo, pera o bayong. Pwedeng yan, pwedeng yon. Pili, pera o bayong. Pili lang. Pera. Ikaw muna, Lek. Pera o bayong. Nauna ka nag-birthday. Bayong ako bayong. O, bayong sa'yo na yan. Tayo sa'yo. Open.
Charan! Ayan. Wow, may cake, may puti. Thank you, Gayam Aloha. Thank you, ano yan? Gayam Aloha. Gayam! Thank you, Gayam! Aloha! Yay! Pang ano mo nga yan, Lek? Para saan yan? Sabihin Pang bubong? Kung bubong sa bahay, hindi pa. Ano ay? Pang sahig? Stock ko lang yan. Wala pa stock. Thank you po, Tito, subscriber. Wala na. Sa pag-advance ng aming birthday. Thank you, Aloha, /Gayam, /BFF. Thank you sa pa-birthday gift. At syempre kay Tito subscriber, salamat sa advance birthday gift sa aming lahat. At syempre, nagte-thank you rin po ako sa mga subscriber, viewers, sponsor, and supporters ng Team DFL. At sa lahat po ng mga kapatid namin sa INC. Thank you po. We love you guys. Yay! Thank you po. Thank you! May pera na ako. Much later. Oh, ayun guys, magpapa-games naman si Ate Joanne. Ito, pagdating dito, mag-kembot ha. Oo. Parang ikot ulit. Ha? Kahit ganun lang, oh. Bakit ay galing mo lang? Tapos nung tanan ulit doon, tapos Diyan ka mag... oo, mag-kimbo. Tapos pagdating mo doon, tag-isa kayong paa ilagay ninyo. Tapos sabay na kayo ano dito. Kuya Ulan, ikaw muna. Ay, na isang te. Pinagaya. Ikaw muna, te. Magkimbot ka ha. Yung guhit na yon, doon kay kikimbot ha. Sabay-sabay na kayo eh. Ready? Get set, go! Bilis ate. Hoy, dalawa kayo! Ay, kimbot! Bigay ko kimbot! Tayo! Ano na? Sige. Ah, kimbot! Wala, talo na. Sige. Oh, kimbot! Oh, kibat! Balbala! Tayo! Nagsuot eh! Wala! Talo ang babae! Woo! Talo na kayo! Talo na kayo! Ano, sira ang aura? Yan guys, ang nanalo ay 1,000. 1,000 pesos! May 200 each din kayo. Oh. Kamusta na pagod? O, pagtapal. Pagtapal. Ikaw na magbigay sa kanila. Ayos. Oy, may 200 pa kami dyan ha. Balik mo yung 200, tagtutulid kayo. Ready, get set, go! Oy, dapat nakababa yung katawan. Ganon, okay, Marlon, oh. Dili!
Dayaan na to, dayaan na. Kadaya! Mag-ina! Daw kuraya! Daw kuray sanod! Sige! Ante, bilis! Para kay makura! Bilisan ka! Naunahan ka na! Nanasing nanalo. Nagdaya. Magkano kayo ng isa para malaman kung sino? Mataba versus mapayat ba naman? Si Ulan tsaka si Kuya Ulan. O sige. Guys, dahil nagtay. Ulitin ni Kuya Ulan at tsaka ni Andon. Yan, pabilisan kayong dalawa ngayon. Pareho silang mabilis. Legal lang. Oh, bisa sigaw. Oh, yung walang angatan ng puwit, Kuya Ulan. Santi pa nga, kala mo tinakangat yung puwet, pati katawan. Okay. Oh, pilan ay pares na kaya dali. Ready? Ready. Wala maghanang kasi. Get set, go! Sige! Magaan kasi ang katawan ng nog. Magaan ang katawan. Magaan lang katawan. Yeah, panalo kami. Panalo din. Ganun pa rin. Hindi siya na magpanalo. Guys, gusto lang po namin magpasalamat kay Nanay Kuring at kay Sir Upen and Ipen. Thank you po sa Pa-premyo ng aming pag-games. Thank you po. God bless. Thank you po. Yay, nanalo ako. Ganda oh, talaga. Parang pulburon siya, no? Ganda, promise. Kalabang ka. Dami tao. Maligo na ako. Maligo tayo. Mag-iwi raw sila guys ng ano, pang-is-is ng kaldero. Tara, liga, liga. Ah, sayang ang tubig. Wala. Kapag maligo, parehas mo kayo nag-ano. Si Alec, oh, nag-picture taking. Hindi ako bilang babae, di panalo ka na naman. Halaga 200 daw, oh. Pinakamatagal ha. Yay! Kayo mag-mananalo lang din. Ako referee. Dapat walang madaya. Yay. Ay, sana pagkakataon ko na to. Wala ko nakuha. Sali ka po, Pagkakataon ko na to. 1, 2, 3, go! Halo. Dalawa. Kaya? Tatlo. Apat. Talo na to. Nakalubog man ang mga mukha. Oo nga po. Anin. Panalo si. Panalo. Ako ang una nagtayo.
Pakinggan ko nga. Narinig ko yung Kuya Ulan. Narinig ko yung salita mo pag nag-isa, dalawa. Meron pa, marami pa kami. Eto ko. Talagang pinipigilan ko. Kaya ako wala na. Kami una na akong nakakuha na una sa akin. Sunod ako. 1, 2, 3, go! Ah, may winner! Ano tayo? Hello, guys. May artista kaming kasama, guys. Hi guys! Oh, Guys, wow! Kadami ng ano dito. aray ko. Daming starfish. Ito, Tia. Yan guys, oh, yan. Ang ganda dito. Meron silang kuweba-kuweba dito. Oh, nagsiselfie-selfie ang ating mga boys. Ayun, oh. Say hi to the vlog. Ang lamig guys. Oh, di ba? Malo na kayo. Ganda, oh. Malamig dito masarap matulog ng tangali. Hindi ka pawisan, parang aircon. Tapos ano, no? Hindi na totoo. Maglagay ka ng duyan. Uy, ang kulay ko dito, oh. May lagun dito, lagun. Dito guys sa ano, sa Inasakan. Pwede po mag-overnight. Kaya lang mga tent lang talaga. Wala sila yung ano. Ayan, mga sirena kayo dyan. Mga sirena. Taga-picture. Ayan oh, si Madonna oh. Sige, pose. 5, 4, 3, 2, 1. Pa. Ang ganda dito guys, ang entrance dito is 30 pesos lang, o di ba? Murang-mura. Nasulit talagang. Ang meron silang cottage, ano, 500 pesos. Then yung bangka ang medyo may kamahalan, 5,000 po yung binayaran namin. Pero capacity siya ng ano, ng 40 packs. Pwede. Ganda dito. Ang ganda-ganda ng ano, ang ganda-ganda ng ano, buhangin. Uy, may ano, kape, oh. Kulay puti. Ay, wala. Sige, sunbathing. Ay, dito oh, kaganda. Oh. Okay, so. Sobrang pino niya. Hindi ganito kapino yung sa Boracay. Ano, kapunta ka ay? Oo. Wow, amazing. Amazing. Sabi niya panaginip. Oh, pero ako, marami na rin ako napunta mga beach, pero ito na talaga yung pinaka. Oo, sobrang pino niya talaga. Susunod yung napunta ako, ito yung Kalangwas. Parang nasala siya eh oh. Alam mo, hindi siya, parang hindi na siya buhangin, eh, no? Kasi ang buhangin, ano talaga eh. Dapat guys, mag-overnight kami dito, kaya lang ano, may makasama kami senior. So, kung hindi tayo, mag-overnight kami dito. Saka may lakad tayo sa ano, nakapagod tayo. Magdodoble na kami guys dito sa kanilang balloon. Oh, ayan. Talo, Kikay! Wow! Naligo rin si Kikay! Finally! Much later. Hi! Mababasa na naman.
Ay guys, magbabalsa muna kami. Ganun nyo oh. Magbuka ka para mag-balance. Yan. Medyo malayo kasi yung bangka eh. Pauwi na kami guys. Saya-saya. Ay! Isog ka doon kay. Kasi ano, isa lang pala sa dulo. Bye-bye. Malalim pa pala eh. Dami starfish. Ay na, ay na. Itong bag nga. Thank you. Ito na. Ito na, napa na. Wala! Huwag kayong magalaw! Isa-isa lang ang bante. Sige. Sakay lang, sakay. Matibay ang lupa. Kala mo ha? Matibay guys. Natakot din. Ina, kami ako. Hawak. Awit yang iban kuan. Nih. Op. Nala. Okay. Neng, wala na tayo ba? May matulog pa oh. Lang ayaw. Pagod guys. Time check tayo guys. 4:09. Ginabi na kami. Time check. 5:37. Malamig. Padilim na. Nagabihan na tayo.
Bilis, bilis. Mahigi, isang oras at kalahati. Oh. Saan na daw ba siya? And guys, pauwi na ang team. Thank you po sa lahat ng nag-sponsor. Happy na naman ang team. Happy ba kayo? Parang hindi. Happy. Hindi kasi bite. Happy. Dapat daw overnight kaya may kasama tayong